Magandang araw po sa inyong lahat mga ate at kuya, at lalo na po sa mga ate at kuya nating OFW sa iba't ibang parte ng mundo. Ito po muli ang inyong Kuya Win sa isa na namang panibagong unboxing video para sa mga kabayan nating OFW na nagbabalak na bumili at mag-uwi or magpadala ng ganitong kagamitan sa Pinas. Mabuting panoorin muna itong video review na ito hanggang dulo para malaman kung okay ba mag-uwi ng ganito sa Pinas o hindi. At para hindi masayang ang inyong pinaghirapang pera bago kayo bumili ng ganitong kagamitan. Paalala, hindi po ako bayad ng kumpanya kung saan ang kagamitan na ito ay nagmula. Kaya wag na tayo magpatumpik-tumpik, umpisahan na natin. Tara, buksan na natin tong bad boy na to. Okay, yep. This is the 3-meter hose, the handle. There's a connector for the hose. The gun. Plastic, of course. This is the blaster. Okay. Cartridge itself. Yun. Ang lit ha. Tingnan natin yung lakas nito. Ito lang ang control niya sa harap. On off switch lang. On off. Here. Okay. Makikita nyo pre-installed na yung filter nyo. So this is the type of power plug. Hose here. And this one here. Push it like this. And twist. And then it's done. To release the dirt blaster, you need to push, twist, then pull. Wow. Okay. So this hose here will like this. Yes. And then lock. Connect it like this, and then lock. That's it. There's a holder here as well. Can put one at the back. This one. Put the cup. Kung bibili pa kayo ng iba pang klase ng nozzle, meron pa dito extra holder. That's it for the unboxing. Let's move now to the hose setup and connection. Alright, there's already a rubber here so that it fits. Make sure it's tight. Put it here like so. Yeah. Okay.
ko rito. Ano na? Down. Mama ko tumirawan. Alright, ayan, tapos na tayo sa unboxing at demo ng paggamit ng Karcher K2 Basic. Tingnan naman natin ngayon ang mga pros and cons nito. Ang Karcher K2 Basic ay second sa lineup ng mga high pressure washer ng Karcher. Siyempre, kaya nga K2 kasi may K1 muna. Ang equivalent dito sa Pinas ay ang K2 Compact. Nabili ko ito sa halagang 29 Omani Reals. That is 3,600 pesos base sa exchange rate ngayong araw na nag-record ako ng video na to. Pros number 1. Ito ay made in Germany. Siyempre, Karcher German product. So, pag sinabing made in Germany, siguro agree naman ng karamihan na talagang maganda ang quality ng item. Mamili kayo, made in Germany o made in China? Cons number 1. Foam soap bottle or container with nozzle not included. Either magmano-mano ka sa pagsabon or bili ka na lang nun separately. Tingin ko affordable naman ang price nun. Pros number 2. Malaking pinagkaiba ng presyo. Mura siya ng halos 4,000 to 5,000 pesos. Kumpara sa mga sikat na online shop sa atin sa Pinas. Ayos na ayos yun, di ba mga kabayan? Cons number 2. 3 meters lang ang hose from the gun to the pressure washer. Kaya limited ang galaw. Kung car ang nililinis, kailangan bitbitin pa ang pressure washer kapag lilipat sa kabilang side ng sasakyan. Otherwise, bili ka ng mas mahabang pressure hose. Pros number 3. Napakalaking tipid sa tubig kumpara sa normal water hose spray lang ang gamit or yung tabo-tabo lang sa paglilinis. Dati pag nag-car wash ako, talagang baha pagkatapos ko maglinis ng sasakyan. Ngayon, as in, malaki ang pinagkaiba. Madali na matanggal ang mga dumi at konti lang ang tapo ng tubig na naiwan sa ground. Pros number 4. Small but very powerful. So, talagang ang lakas nito. Kaya kung mag-spray kayo, huwag ilapit ng sobra sa mga nililinis nyo. Kasi pwedeng makasira ng material ang pressure ng tubig. At huwag i-spray sa tao or sa hayop. Pwede kang maka-injury, lalo na kung di pa sanay sa paggamit. So ito ang pinaka-importante sa lahat. Tip para sa mga tulad kong OFW. Makinig kayo. Magandang alamin muna ang frequency ng electronic appliance na bibilhin nyo kung ito ay papadala sa Pinas, gaya ng washing machine, air conditioner, microwave oven, o yung mga demotor or may coil o heating element na appliance. Ano ba ang frequency na gamit natin sa Pinas? Ang frequency po na gamit natin sa Pinas ay 60 Hz. So dapat nakalagay 60 Hz
ang bibili nyong mga electronic appliance kung iuwi nyo ito ng Pinas. Ano ang pwedeng mangyari kung 50 Hz lang ang appliance? Hindi ba ito gagana? Gagana pa rin naman sa Pinas ang appliance kung 50 Hz lang. Pero posibleng hindi ito magtagal. In short, madaling masira. Again, kala nyo nakatipid kayo, ngunit hindi pala. Sayang lang ang pera nyo. Okay, so ngayong alam na natin ito, balik tayo ngayon sa Karcher. Ito na. Ano ba ang frequency ng Karcher K2 Basic na ito? Ito po ay may 50 to 60 Hz frequency. So, pasok sa frequency ng kuryente na gamit natin sa Pinas. Kaya ito ang pinakamalaking pros ng product na ito. So, panalo. Approve po siya para sa akin. Ano sa tingin nyo mga kabayan? Approve din ba sa inyo? Kung meron kayong impormasyon na natutunan at nagustuhan nyo ang video na to, click nyo lang ang like button. And subscribe na rin kayo at click the bell icon para ma-notify kayo sa mga susunod pang video. Comments na rin kayo para sharing tayo ng ideas. Salamat sa pagnood. Hanggang sa muli, ito si Kuya Win. See you on the next episode of Win's World TV.